What's up guys? Welcome to Romtage Vlog. Right, so ngayon ipapakita ko na sa inyo nag-steam yung taal, no? Ay ipapakita ko sa inyo sa back cam eh. Right guys, so ngayon ano oras na yun, pre? Mga alas 3, no? Hindi, 2:30. Bali around 3 PM guys, so nag-steam yung taal. Yan. 2:30. So dito yan sa yellow hub, no? Right. Nakatapos lang umulan. Kaya nag-steam. Natakot na, para akala mo sasabog. Dati talaga pre. Pag ganyan talaga yun dyan. Yan ba yung gitna mismo? Nandito ka ba nung sumabog niyan? Wala, nasa Las Piñas pa ako lang. Makita mo yun dito ay ano pa lang, alas 5 pa lang kadilim na. So, dito mong ulam. So guys, so kapal ang steam nyo. You know. Right, so yan, so normal lang daw yan guys. Yan o, makita nyo talagang ano. Yan o, nag-i-steam talaga siya o. Lapit lang. Ayun, nakakamusta siya. Siya nag-i-steam pa rin siya guys. Okay, so yun lang, update lang kasi malapit lang yan kasi dito guys. Pagka nag-steam talaga makikita namin agad. Kasi nasa taas kami. Oh, yan. Right, so bye.